Isa rin ba kayo sa nahihirapan sa paglilinis ng inyong refrigerator? Lalong-lalo na sa ilalim, no? Ito na siguro yung kasagutan sa mga problema nyo. Dahil ako mismo, naranasan ko, minsan kasi ako nang naglilinis sa sahig, nagwawalis, tapos mayroong dumi na pumapasok sa ilalim, kaya ayun, nahihirapan tayo mga idol. So sa video na ito, ipapakita ko, no, kung ano ang solusyon sa problema natin. So samahan nyo akong i-unbox ito. Malay natin, ito na yung solusyon ng problema nyo. Pero bago yan, isa-shout out ko muna kayong lahat na mga subscriber ko. Ano? Mayroon na tayong 1,590 subscriber. So thank you very much sa inyong lahat. No? At ito na mga idol. Bubuksan na natin to. Samahan nyo ako. Let's go! So, kasama natin palagi itong cutter natin. Mura lang itong mga loads. Alam nyo naman, kapag China, mura lang talaga. Affordable. Pero hindi ito sponsored video ha. Nagustuhan ko lang talaga ito. Na ibahagi sa inyo kung talagang nakakatulong ba talaga ito. Pero sa tingin ko mga idol, malaki talaga ang tulong. Dahil nakikita ko naman sa mga review, kayang-kaya naman yung buhatin yung refrigerator na 2 doors. Pero sa totoo lang, yung advertisement nito is pang washing machine siya. Pero sa tingin ko, kaya din ito ng refrigerator. Ito yung mga tube niya. Bali, 8 ito. 8 tube. Tapos ito yung paa. Pinakapaa ng, makikita nyo ito mamaya mga idol, i-assemble natin. Tsaka may gulong. Ito yung laman ng parcel natin mga idol. Oh. Ito yung tube. Bali siya yung mag-i-extend ng patungan. 8 piraso ito. Tapos, ito yung pinakapaa niya. 8 piraso din ito mga idol. Tapos, may gulong. Ayan. Bali, 4. Ang ganito, no? Assembly. Pero tigda 2 gulong. Bali, 8 pa rin lahat. 8 gulong. Ayan. Ang order ko nito is 8 feet tsaka 8 wheels. Ayan, may kasama pang Phillips screw na cute na cute. At saka mga idol, measuring tape. Magagamit natin yan. So, ito na yung pinakapatungan. Ayan, i-assemble natin ito mamaya. Makikita nyo kung ano ang itsura. Bali, 4 ito. So, ayan, sa pag-assemble nitong mga loads, gumawa muna kayo ng ganitong forma. No? Bali, 4 kasi itong patungan. Kaya, pinarihas ko yung design niya, no? Pinarihas ko yung forma niya bago ko tuluyang mabuo. So, kailangan naka-free yan lahat. Ayan, no? Bago natin ilock, kailangan muna natin isalpak itong isang pares din nang sabay-sabay upang hindi tayo mahihirapan sa pagbuo. So, ito yung technique ha. Huwag niyong kalimutan. Gumawa kayo ng ganitong forma. Bali, 2. Tapos, sabay niyong ipasok para hindi kayo mahihirapan. Sabay niyong ipasok dito sa mga bakanting slot. Ayan, tingnan niyo, oh. Ganyan lang. Kahit mag-isa lang kayo, madaling gawin. Madali lang gawin. Oh, ayan. Pasok na. Saka itong bawat tube mga idol, mayroong tig-isang lock. Or bawat slot, mayroong tig-isang lock. Doon mo na lang i-lock pagkatapos mo ma-adjust sa ilalim ng refrigerator. Kasi pwede mo man yung hilahin pag ganun. Tapos pag ganun, pang kumasya yung puwita ng refrigerator natin. So pagkatapos ganito,
pwede na nating i-assemble itong mga gulong. Ilagay natin sa ilalim. Sa ilalim pala. Nagbisaya tuloy. So, ang mga gulong mga lods, dito yan sa kanto. Bali, apat. Apat na pares ito. Kada pares ng assembly nito mga idol, dalawang gulong. Ayan. Tapos, mayroong mga screw dito na previous screw. Ilagay na natin para makita natin ang kabuuan. Gamitan natin ng power tool mga idol para mabilis lang. So, ayan guys. Pang hindi kayo mahirapan sa pag-install dahil medyo gipit kasi sa lock. Tanggalin niyo muna ito. Ganyan, ikutin niyo lang hanggang sa matanggal. Tapos after natin ma-fix itong mga screw, balik niyo lang. Ganyan lang kasimple. Yan. Alright, tapos na po nating i-assemble, no? Ayan, may extra screw pa. 10 ang extra. So, ganito ang itsura niya mga lods. Pagkatapos nating i-assemble, no? Ito. So, magganyan yan ang forma. Halimbawa, kapag maiksi lang siya sa ilalim ng rep nyo, pwede nyo siyang i-adjust. Yan. Dito rin. Oh. Yan. Tapos yung gulong, mayroong preno ito. Ay, lock. Yan, Tapos yung paa, itong 8 paa, pwede mo yan i-adjust na lumapat siya sa ilalim sa ground. Yan. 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 Itong nasa ibaba, ito yung tumutukod sa flooring. Yan. Tapos ito namang nasa itaas, ito yung naglalak para hindi na siya magiging galaw-galaw. So, ganyan lang lahat. 8 gulong. So, nilalapat ko na dito sa mesa habang plain pa siya. Oops. Bumabakyum siya mga lodi. So, bumabakyum siya kung ang flooring nyo is tiles, no? Napakaganda pala nito mga lods. Kaso yung flooring ko, ano pa lang, rock. So, iwan ko lang kung magpa-function ba siya doon. Magbabacuum ba siya, no? Kasi may guma ito sa ilalim, eh. May rubber siya. Tingnan lang natin.
Kasi ang flooring ko is ano pa, harap pa eh, hindi pa siya tiles. Mura lang ito mga idol, 519 lang. Sa ganitong quality niya ba? Napamura ako sa ganitong quality niya. Oh, yan oh, bumabakyum siya. Maganda yung quality kasi. Kung maabot naman ito ng 1,000, mahal na yon. Sa 519, tapos ganito kaganda yung quality niya. Makapal kasi ito eh. Ito lang ang hindi masyadong makapal, pero okay na yan. Dalawa-dalawa naman kasi yung tube niya. Natangin sila. Ayan. Para pantay pa pagdating dun sa sahig. Pero bakit ba siya? Pero parang makas. Kasi tumakas yung gulong. Ah, okay. Baba na yung okay. Parang suman yata. Suman ng malilis. Dapat. Pati gulong. Okay, yan siya. Okay na. So itong apat na abalong palang talagang tumukod. Kasi ang gulong mangat. So kapag ililipat mo, kailangan mong luwagan itong mga paa upang ganun, magamit yung gulong. Hindi ko alam kung paano ilak itong gulong. Ayun. Lakasan mo talaga. Diin mo lang talaga ng malakas. Okay. So, huwag muna nating ilap para maka-adjust tayo sa ilalim, no? Yan. So ayun mga idol, oras na para mag-testing tayo. After ko mabuo lahat, ayan, nagpatulong akong magbuhat sa refrigerator. Bali, 4 kaming nagbuhat sa ref mga idol. So talagang mabigat siya, no? May kabigatan talaga yung ref dahil 2 doors ito. Tapos ganyan katibay yung nabili nating patungan. So madali na lang paglinis natin sa ating mga ilalim ng refrigerator, no? Sana mga idol may natutunan kayo sa vlog natin ngayon, ano? So may idea na kayo kung paano nyo mapadali yung trabaho nyo. At pagkatapos mo maglinis, pwede mo nang ibalik siya agad-agad sa kanyang original na lagayan, ano? So napakadali lang talaga. Okay, maraming salamat sa inyong panonood mga idol. Sana may natutunan talaga kayo sa vlog natin ngayon. God bless!